Magandang hapon po sa inyo lahat mga kasikap. Welcome back po sa panibago na naman nating update ngayong hapong ito. Araw po ng Sabado, ika-30 na po ng Setyembre taong 2023, ika-2 po ng hapon. At nandito nga tayo sa may Solis Street. Ito yung NLEX SLEX Connector Road Project na nag-uumpisa doon sa may C3 Road, Caloocan Interchange at patungo ng Espanya Boulevard. Ito po yung i-update natin ngayon. At dito nga tayo mag-uumpisa sa may Solis Street. Babaybay natin itong haba ng Antipolo patungo dun sa Blooming Street, Dimasalang at hanggang dun sa Espanya Boulevard. Section 1 pa po itong i-update natin. Kaya samahan nyo ako mga kasikap. Tara, let's go! Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Bago tayo umalis, muna ko po muna dito, no? Sa may likuran ko, ito yung galing Hermosa, palabas dito sa Solis. Ito yung NLEX SLEX Connector Road Project. At ito na yung babaybay natin mula dito sa may Solis Street hanggang dun sa may palabas ng Abad Santos. Ito yung dulo, no? Antipolo Street po yan, palabas ng Abad Santos. At dadaan tayo sa ilalim. Tapos ang labas natin sa may LRT1 Blooming Street Station, no? Ito na po yung update dito. Medyo nagkaroon na sila ng clearing operation dito, no? Nilinis na yung ilalim. Pero hindi pa totally nalinis. Mayroon pang mga obstructions at mayroon pa rin mga sasakyan na nakaparking dito. Mula dito naman, yan. Ito yung estero. Dito sa ilalim na mga pier. Viaduct ng NLEX SLEX. Merong mga bakod na ginawa dito. Gawa sa steel matting. Binakuran para maibsan yung basura. Pero madami din namang basura sa loob. Mula dito yan hanggang dun na yung palabas ng Abad Santos. At hindi pa gaanong nalalakihan at nagiging pulido yung estero dyan, mga kanal. Hindi pa na-finishing yung mga gilid-gilid. Oh, may naliligo pa dyan. Ayun o. Mga naliligo dyan, napakadumi. Ayan yung patungong Tutuban, diretso dun. At yan yung rail track ng PNR sa gilid, galing Tutuban. At nandito na tayo sa may Abad Santos corner, Antipolo Street. Mati tayo. Yan. Ito na, diretso na to patungo doon sa LRT1 Blooming Street Station, no? At sa PNR din. Dito papakita ko sa inyo yung lawak na kalsada, malinis na. At ganun din dito sa may sentro. Ito yung mga pier na hanay ng mga pier na NLEX SLEX. Nabakuran na siya ng mga steel matting. Kulay dilaw yung pintora. Ilula ko. Dito pa rin yung mga kababayan natin, mga street dwellers. Susunod sila ng tanso, sakit sa ilong. Pwede naman mawawala yan dito sa Metro Manila, yung mga kababayan natin, mga dwellers.
Ayan na yung LRT1 station na Lumen Trip. Dito sa part na to, dugyot pag ano no? Daming mga basura. At ito na yung construction na Maynilad. Konti na lang yung equipment nila na nandiyan dyan. Inaayos nila yung mga tubo nila na masasagasaan. Yung Lumen Trip Station. Akyatan sa taas. Dalawa pala. Sa loob. Dito na ako mag-U-turn. Hindi na ako mapalayo. Traffic na. Tapos kakanan na tayo dito sa maliit na eskinita. Kabahan na ng Antipolo Street yan. At ayan naman, sa unahan natin yung PNR station ng Lumen Trip. May viaduct na LXS Tex patungo dun sa Dimasalang hanggang dun sa Espanya Boulevard. Ito yung PNR station sa kaliwa po natin. Yan yung waiting area. At kabahan nga ito ng Antipolo Street mula dyan sa Lumen Trip Station. Didiretsoyin natin yan. Dadaan tayo dito sa ilalim. Hanggang dun sa Dimasalang flyover. Dito sa part na to, medyo siksikan na yung mga sasakyan. Kasi ang daming obstruction. Kakanan tayo dito. Babaybayin natin yung ilalim ng viaduct. Yan, patungo tayo dun sa may Dimasalang. Pakita ko muna sa inyo. Ito yung diretso naman patungo dun sa Lumen Trip. At railroad crossing po ito dito. Ano na po ako dito. Yun nga,
batay sa mga nakikita natin, rough road po yung daanan dito sa ilalim. Hindi pa sementado. Nakabakod siya dito sa may bandang gitna, steel matting yung ginamit at mga concrete barrier. Lalalim po ng upa dito dahil daanan po ito ng mga heavy equipment. At ayan, pakiramdam ko parang namamatay-matay na yung ano, humihina yung hatak ng motor ko, paubos na ata yung gas. Mukha magtutulak na naman ako ng napakalayo nito para makahanap ng gasolinahan. Ayan na po yung Dimasalang flyover, sa unahan lang po natin. Dito sa kaliwa, ito yung kabahayan na hindi pa totally na demolish. So nabawasan lang ng kakarampot. Sa lawak naman yung pag-uusapan natin dito sa ilalim, malawak na po, no? Ito yung right of way ng NSCR dito sa kanan bahagi natin. Ayan yung rail track niya. Sa ngayon, operational pa ang NSCR. At galing nga tayo dun kanina sa may Solis Station at nasita tayo ng gwardiya. Bakit kaya bawal mag-video dun sa may Solis Station ng PNR? Ano kaya meron? Pinagalitan ako ng gwardiya eh. Ito po yung ramp na Dimasalang flyover. So may bahay pa dun sa may kanto, itira. Dito tayo dadaan. May gwardiya na nakabantay dito. Sana payagan tayo makadaan. So, hindi naman tayo pinagalitan. Nakalagpas na po tayo na Dimasalang flyover. At makikita natin mula dito, pababa dito, no? May hungkay. So may layout sila dito at binaunan ng yan, parang gutter. So binabaan nila, no? Dati nakaumbok to dito, hinukay, binabaan, at ito yung pavement na luma. Tapos meron siyang gutter na parang binuo, no? Teka po sir, mga parts ng round concrete form dito sa ano. Diretso tayo. So same din yung sitwasyon dito. Bali, ito yung kalsada sa gitna, two-way to, no? At meron na ngang mga gutter dito sa gilid-gilid. Tapos parang pinakabangketa na mula dito sa gutter. Ito ulit yung mga parts ng round concrete form, mga na-disassemble na, no? Nandito na po tayo sa Maria Clara Street kung di ako nagkakamali. At opisina na nila yan dyan. Sir, magandang hapon po. Sir, pwede makadaan dyan? Pwede po dumaan dyan. Salamat, sir. Pa? Ayun, sabi ko. Pwede po, sir. Wala yung mga official natin. Wala po yung mga official. Pa? Hindi po. Kasi minsan pag dumadaan ako dito, sabi nila mga opisina daw ng mga official yan eh. Bawal na siguro ko. Oo. Napakabait din naman, sir. Salamat po ng marami. So ito yung itinuturing na opisina ng mga engineers at mga visor dito sa kaliwa natin. Mga aircon na pasilidad. At merong tunnel dyan na ginagawa. Ito yung launlan na nagsisilbing stasyon ba yan? At ito yung ilalim, na. Hindi ko lang alam kung makakadaan tayo dito. Sarado yun. At dito tayo dadaan. Pang hindi tayo makakadaan dito. Anong gagawin ko, dito na lang ako mag-U-turn.
Tapos papasok ako dito sa kanan, Skinita. Dito na tayo sa may Dapitan Street, kakanan tayo dito. Tapos kakaliwa naman ako dito. Yan, dito maayos na oh. At ginawa nang ang parkingan ng mga jeep at mga pribadong sasakyan. Ito yung off-ramp sa gawing kanan po natin. So, ganyan yung level ng MSC wall dito. Tapos meron namang yung pinaka-parapet niya nasa taas. Ayan, bagong tinatayong bahay na yan. Kasi hindi na siguro sila mababawasan doon. Kaya binibuild ulit yung bahay, binubuo. Ito naman yung on-ramp sa gawing kaliwa natin from P. Florentino Street. Patungo yan dito sa NXS Lex. Sir, pwede dumaan dyan? O dito sa kabila? Palabas, sir, sa Florentino. Thank you po. Yan, diretso po tayo. So, ipakita ko lang yung on-ramp sa kabila. At ito dito, tulay ito. Yan o. Makinis na rin dun sa kabila, no? May mga speed limit pala sila dito, hanggang 40 kph lang yung dapat bilis ng mga sasakyan. Ito yung mga pababang ramp. Ito na po tayo sa Florentino Street. Dito na umpisa yung ramp pakyat ng NXS Lex. At yung off ramp naman, tapos yan dito sa Espanya Boulevard. Pakita ko lang at i-remind ko sa inyo yung rampa dito sa may Dapitan, off-ramp, at yung on-ramp naman dito sa may Florentino. Ganito din yung sitwasyon yan, dyan sa may Fajardo at Loyola. At nandito na nga tayo sa may Espanya Boulevard. Yan, papasok tayo mamaya doon. Dito na po, nagtatapos tong video na to. Apo. Dito na nagtatapos tong video na to mga kasikap. Maraming salamat po. Sana bago nyo lisanin tong video na to, please like, at sa mga kasikap natin na bago lang sa aking YouTube channel na willing po sumuporta sa akin, please subscribe at i-hit nyo na po yung notification bell icon. Bell po natin para always updated po lagi tayo sa aking mga bago pagpaparating na video. Maraming salamat. Lagi po tayo mag-iingat. God bless po sa ating lahat. You're my angel, angel baby, angel.